Hello everyone, this is MJ again. Today guys, I'm gonna show you guys kung paano ba tayo mag-create o gumawa ng YouTube subscribe button or subscribe link guys. Ayan. But before that guys, if you're not yet connected to me, MJ Dayan guys, don't forget my red button below and also my notification bell para ma-notify o ma-update kayo sa mga upcoming videos. Ang videos na to guys, paano pwede tayo makarami ng subscriber dito kasi usually, nag-base tayo ng ating mga subscriber doon sa ating Facebook, Instagram, or Twitter guys. So, pag i-click nila yung mga link natin na andun guys, before sila maka-enter sa ating videos, may magpa-pop up na subscribe button sa screen nila. Ayan. So, let's start guys. Huwag na natin patagalin guys. Punta na tayo sa aking YouTube channel. So, as you can see guys, andito ako ngayon. Makikita nyo ito. Aking profile icon dito sa taas, i-press natin to and then going down next to location guys, hanapin natin diba your channel, paid membership, YouTube studio, switch account. Ayan, baba tayo dito guys, hanapin natin yung settings, i-press natin yung settings. So after pressing the settings guys, ayan, diba ganito ang lalabas dito guys. Dito na side nakikita nyo yung YouTube logo, yung accounts, notification, playback and performance, privacy, connected accounts, watching TV, billing, payments, advanced settings. So, advanced settings guys, ang i-press natin, yung pinaka-last, i-press natin itong advanced settings. Yan. Yan, after nyo ma-press ang advanced settings guys, ganito na yung lalabas, user ID, channel ID, custom URL, move channel, delete channels. So, dito tayo guys sa custom URL. As you can see guys, may ano na siya, diba? Short na ang aking custom URL kasi na-change or napalitan ko siya before. And anyway guys, if you don't know yet guys kung paano mag-change ng inyong or makuha ang inyong YouTube custom URLs, may recent tutorial ako para dyan guys. So, ang gagawin ko guys, i-press ko itong http://youtube.com/c/mjdayan. I-press ko ito. Ayan. Diba? As you can see guys, andito siya sa taas, diba? As you can see. Ayan. http://youtube.com/c/mjdayan. Yan ang aking custom URL. Custom YouTube URL. Yan siya guys. So, ano ang idadagdag ko dito na code guys para magkaroon tayo ng subscribe button link. O, diba? Tama ba? Ayan. Pupunta tayo dito sa aking Google Doc. Ayan. As you can see guys, dito, may Pinay pa ko dito. Question mark sub underscore confirmation equals 1. So, anong gagawin natin guys? I-copy paste ko ito. Copy. Ayan. Control C. Press lang natin sa ating keyboard. And then, after ma-press ang Control C, dito na tayo guys. I-paste natin siya. I-paste natin. Paste. And then, press Enter. Ayan. Diba guys, may nakikita kayo guys. Confirm channel subscription. Are you sure you want to subscribe to MJ Dayan? Ito guys yung hinahanap natin guys, di ba? Nag-work siya. So, ayan. Before makapunta ang mga tao sa iyong bago sila makain sa iyong mga videos, may magpa-pop up na subscribe sa kanilang screen o di ba? Or sa kanilang sa screen ng kanilang mobile phone. So, ganito lang kabilis guys, di ba? Enter nyo lang siya. Ito. Are you sure you want to subscribe to MJ Dayan? Ayan, diba guys? Now, kasi usually guys, wala tayong URL kasi pangalan nito, hindi pa tayo naka 100 subscriber at hindi pa nag-isang buwan ang ating, diba? Kailangan natin ang required ng YouTube para mabigyan tayo ng custom URL, magkaroon ng 100 subscriber and dapat ito ay 1 month old. So, anong gagawin natin guys para magkaroon ng YouTube URL? So, ang gagawin natin ay ito. Gagamitin ko ang account ng aking anak. Ayan, nakikita nyo guys, diba? Punta ako dito sa kanyang profile icon. I-press ko ito and then press your channel. After pressing your channel, ito-press ko uli itong home. Diba? Ayan, home. Diba? Nakikita nyo dito youtube.com
Ayan, slash channel, slash ayan. So, ang gagawin natin guys, tatanggalin natin tong slash featured question mark view underscore as subscriber, diba? So, ang gagawin ko is, tatanggalin ko ito, no? Wait. Tatanggalin ko ito siya. Itong slash featured, diba? Tapos, pupunta ako doon kanina sa aking code na ginamit itong sa Google Doc ko. Ito, i-copy paste ko ulit ito. Copy paste. Copy. And then, i-paste ko doon. Dito guys, yan. I-paste ko siya. Ayan. And, so, ayan guys, di ba? Kahit wala pa kayong 1,000, hindi pa kayo naka 100 subscriber. Anyway, yung subscriber ng anak ko is only 9 subscriber, di ba? So, kahit 9 subscriber, under 100 subscriber ka, at hindi ka pa, di ba, umabot sa required ni YouTube doon sa custom URL mo, pwede ka makagawa ng YouTube subscribe link or button. Ayan guys, di ba guys? Nakikita nyo, ang galing naman. Akala ko na gumagawa. So, ayun guys wait lang guys ayan. Okay, ayan, okay na siya. Sana nakuha nyo. And yung step by step. Diba? Basta tandaan lang natin yung code na ginawa ko ito. Question mark, sub, and underscore confirmation equals 1. So, ganun lang siya kabilis guys, diba? Ganun lang siya kabilis. So, ayun guys, sana nakuha nyo ng step by step. Again and again, if you're not yet connected to me, MJ guys, don't forget my red button below and also my notification bell para updated tayo sa aking mga upcoming videos and tutorial. Ayan, maraming salamat po. God bless us all. Ingat-ingat po tayong lahat. Maraming salamat po. Bye!